Zombie apocalypse. Hello guys, my name is Christian and welcome back again to our channel. So for today's video, may bagong item na dumating which is itong emoji alarm clock. Nabili ko siya sa Shopee around 735 pesos. So kung bago ka lang sa channel na to, hit mo lang yung like at subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ka kung may bago kaming video sa channel na to. So bago natin umpisahan itong pagbubukas itong emoji alarm clock, gusto ko lang magpasalamat guys dun sa mga nanood yung una kong first unboxing. Thank you so much po. Sana po supportahan nyo rin itong second video ko ng unboxing. Maraming salamat po. So, tara na! Pabuksan na natin to. So, ito yung manual niya. So, hindi ko lang mabasa. So, naka-Chinese character siya. So, yung manual. Then, yung charger niya, USB cable. Tapos, ang cute na to. Ay, bilog na bilog. Buksan natin. Ang cute! Tanggalin lang natin yung plastic. May plastic pala siya dito sa harap. Tapos paano siya mapaandal? Ang cute daw. Ang squishy. Yun. Tapos ang cute ng part niya. Yun. Paano siya paandal eh? Ako walang charge. Charge ko muna saglit. One eternity later. So, ayun, welcome back ulit guys. So, katatapos ko lang siyang i-charge. So, habang china-charge ko siya kanina, pinag-aaralan ko na rin kung paano siya gumagana. Kasi yung manual niya is hindi ko siya mabasa kasi naka-Mandarin siya. Naka-Chinese character siya. So, hindi naman ako marunong magbasa ng ganun. So, ayun. So, let's start na. So, dito sa taas niya, dito yung lights. So, pwede mo siyang buksan at patayin dito sa taas. Then, sa likod naman niya, nandito yung speaker niya. Tapos, yung cute na buntot niya. Then, yung saksakan ng USB for charging. Tapos, dito naman, pwede nyo iset yung time for today. Dito naman, set nyo kung gusto nyo lakasan or hinaan. So, itong dalawa naman na may alarm na to, so yun na nga, dito kayo magsaset ng alarm nyo. Tapos itong pinakadulo, dito kayo mamimili ng sounds nyo for alarm. So yun, so ito yung different sounds niya. Parinig ko sa inyo guys. Sobrang cute. Yung una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, at pang-lima. So yun, sobrang cute ng mga pagpipilian na sounds. Tamang-tama sa mga bata. Tapos ito sobrang cute din ng emoji na lumalabas dyan ng mukha. So, tuturuan ko naman kayo guys kung paano mag-set ng alarm. So, punta ulit tayo sa likod. So, kung gusto nyo ng alarm 1 or alarm 2, pwede kayo mamili. So, set tayo for alarm 1. So, anong oras na ba ngayon? So, 2:48 na guys. So, try natin mag-set ng 2.
Hindi ko siya makita. Natin mag-set ng alarm for 250. So yun, nakaset siya ng 250. So yun guys, nag-alarm siya ng 2:50 AM. So para mawala siya, if ever na antok pa kayo, pwede nyo siyang alugin. So mag-i-snooze siya. So if ever na gusto nyo namang tanggalin, click nyo lang ulit yung taas, punta ulit kayo dun sa likod, then double click nyo lang ulit tong double click na alarm 1. So yun. So yun lang guys, napaka simple niyang gamitin, napakadali, tas sobrang cute niya rin gamitin. So yun. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo, nagustuhan yung video na to. So if ever na may katanungan kayo, leave lang kayo ng comment below. Then if ever na may gusto kayong ipa-unbox next, comment nyo lang din below. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na episode. Wow, episode! Gago! Hanggang sa susunod na unboxing. Paalam! Ingat kayo!